Magandang araw mga kapiston, mabilis na video lang ito. Kahapon mga kapiston, nag-diagnose ako ng EPS o Electronic Power Steering. Kasi ang problema, grinding noise. Ayan o. Malambot ikutin ang manubela pero ramdam mo yung grinding noise kapag iniikot mo ang manubela. Sobrang lakas. Ford Explorer to mga kapiston. Nung chinek ko siya kahapon, ginamitan ko siya ng scanner para ma-detect kung merong code yung electronic power steering. Nung ginamitan ko siya, wala akong nakitang DTC. Ibig sabihin mga kapiston, ang electronic power steering na to o EPS ay walang problema ang module. Alam nyo kung saan ang problema? Sa mechanical. Ayan o. Mga kapiston, kapag EPS ang gamit mo sa iyong sasakyan, kapag wala yung DTC o walang code yan, minsan ang problema niyan ay mechanical fail. Yan o, malakas na grind. So chinek ko siya kahapon sa ilalim, chinek ko yung rack and pinion niya at nakita ko na sira na talaga yung rack and pinion. Kaya ngayon papalitan ko na siya kasi approved na siya ng may-ari. Ayun. Kaya mga kapiston, kapag napil nyo ito sa iyong sasakyan, yung grinding noise na yan, ibig sabihin, may problema yung mechanical niyan. Pero wala yung problema sa module. Kasi ang EPS may sariling module yan. Kumbaga, may sariling computer box yan. Kaya nababasa natin sa scanner kung may problema ang EPS. Pero nung chinek ko siya, wala siyang kahit anong code sa EPS. Ibig sabihin, mechanical failure yung nangyari sa kanya. So yun lang, mga kapiston. Nag-share lang ako ng ginawa ko kahapon. Pagkatapos kong palitan ng electronic power steering o yung tinatawag na EPS, kailangan nating i-reprogram yung bagong EPS na inilagay natin o pinalit natin. Kasi kapag hindi natin i-reprogram yan mga kapiston, magkakaroon yan ng hard steering. Kaya required yan na kailangang i-reprogram natin yung bagong electronic power steering na ilalagay mo sa iyong sasakyan. Kung napapansin mo, nire-reprogram ko mga kapiston. Medyo mahabang oras yung, medyo mga ilang minuto ang kailangan para ma-reprogram siya. Tapos, pagkatapos i-reprogram, i-reset mo yung PCM o yung computer box. So, yun lang. Pagkatapos niyan, mga kapiston, malambot na yan. Magkakaroon na yan ng wala na yung grinding noise na naririnig natin kanina. Tsaka malambot na yung steering wheel.